Ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear iFM. I cried a tear, you wiped it dry. I was confused, you cleared my mind. I sold my soul, you bought it back for me and held me up and gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high could almost see eternity. You needed me, you needed me, and I can't believe it's you, I can't believe it's true. I needed you, and you were there, and I'll never, should I leave, I'd be a fool, 'cause I finally found someone who really cares. You held my hand when it was cold, when I was lost, you took me home. Gave me hope when I was at the end, and turned my lies back into truth again. You even called me friend. You gave me strength to stand alone again, to face the out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me, you needed me, you needed me, you needed me. iFM ay aking best friend. Ito ay isang
dalangin, wag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, inipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad na: bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Mamatayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? That song was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. iFM ay aking best friend. Nan pasaliwod si ka, balat agto binayaran, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para
iFM Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:14 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Tita Ronnie Bessie J. Dear iFM. Araw ng Wednesday, muling nagbabalik po ang programa nga Dear iFM. Ayan. Habang malakas po ang sikat ng araw at mga ganitong oras, siesta time, kasama mo na Tita Ronnie. At syempre, Bessie J. Kung kahapon, marami ang nanggigil dun sa kaibigang nangutang. Pero, Nanghutot. Pero tumakbo. Oo. Ngayong araw ng Wednesday, ibang kwentuhan na naman ang hatid namin, syempre. Pero bago yan, sana po ay relax na relax kayo. Hello din sa lahat ng mga tindera natin na matumalang benta sa ganitong oras. Kasi ito ang pinaka nakakaantok na oras para sa kanila. Pero isang kwento naman ang hatid namin sa inyo, mga best friend. Kaya naman habang inaantay mo yung customer mo, yan, lakas mo yung radyo mo. Oo, para makatawag ka din ng customer. Nax, uy, nakikinig sila ng iFM. Doon tayo, sabi. Ayun. Tapos yung tipong, merienda kayo ha, kasi susunod na yung kwentong aabangan natin. Ang ganda ng ganon, yung kumpulan sa isang tindahan. So, sa programa Dear iFM lang po ang may hatid niya. Oo naman, mga best friend. Kaya syempre, di ba, abangan na nila itong susunod na kwento natin. At syempre sa lahat ng mga best friends natin gusto magbigay ng kanilang reaction. Paano ba, Bessie J? Mag-text lang kayo sa aming best friend text line na 094961400306 or mag-message sa aming Facebook page na @iFM Dagupan. Sa aking Facebook account po, pwede rin, Tita Ronnie. At syempre sa Facebook account ko na Bessie J. Yan. So maraming paraan para maipahatid mo kung ano man ang reaction mo sa ating kwento ngayong araw ng August 9, 2017. Sabay-sabay po nating pakinggan ang kwentong hatid namin dito lang sa Dear iFM. Dear iFM. Dear iFM, huwag niyo po sanang tawanan tungo sulat ko kasi tao lang po ako. Madaling maniwala pero masasabi kong natuto po ako. Ganito po kasi ang nangyari. Nagulat po ako isang araw nang biglang may nag-chat sa akin na hindi ko naman kilala. Hi po. Sarag to'y Mika Arod si ka? Siyak manaya si Jan. Mika Aro? Mika Aro na ba talaga? Pero sige, Jan, siyak manaya si Marga. Ayos na ba tad si ka? Sabi ko kung may istoryaan eh. Balat noon di. No busy ka. Ang gano'n next time la, ayos labat. Ang tamot la. Getting to know. Ang paano wala utang ko si ka ha? Katon Mika Aro ka siya. Bagam na Jan. Ay, ang gapo. Aling nang kula bata. Dumay gangganang manaya. Guwapo siya. Kaya naman kahit hindi ko kilala, nireplyan ko. Hindi po ako nagdalawang isip. Hindi ko rin alam anong nangyari. Bakit ang bilis kong nagtiwala sa kanya? So yun, naging magka-chat kami for 2 weeks. Sobrang gaan ng loob ko sa kanya. Kasi sobrang bait niya, sobrang sweet niya, may good morning, may good night pa akong natatanggap mula sa kanya. Halos makwento ko na po ang lahat sa akin. Ganon ako kadaling magtiwala. 6 p.m. noon, kakauwi ko lang galing school. Nag-chat siya sa akin. Marga, wala gawa mo? Angga po eh. Akin na. Nagartaka ko muna mang kape no, ayos labat. Sarag to pa. Gasi rin, sama rin takalatan ha.
Tuwang-tuwa po ako kasi finally, magkikita na kami sa personal. Kaya naman nagbihis ako kaagad kasi sabi niya 7 p.m. magkikita kami. Pinaghandaan ko po yun. Sinuot ko po yung sa tingin ko na ako ay maganda. Sabi ko, eto na ata yung first boyfriend ko. Binigyan pa nga ako ng good luck kiss ni Mama. Kasi sa kanya ko kinakwento na may ka-chatmate ako, na feeling ko first love ko na ata ito. Very understanding naman si Mama. At naiintindihan niya rin na hindi ko muna pwedeng ipakilala sa kanya kasi nga getting to know pa lang kami. Yung mama ko, nasasabi ko po sa kanya lahat ng nararamdaman ko. Pero dumating sa point na naglilihim na ako sa kanya. So pagdating ko po sa coffee shop, nakilala ko po siya. Naka-red polo shirt, check. Ready na rin ang order namin, check. Napakabango, check na check. Nagkwentuhan, nagtawanan kami at inabot na kami ng 9:00 ng gabi. Ayoko pa sanang umuwi, kaso text ng text si Mama. Uwi na daw ako, gabi na. Agi, labi naman na aya. So paano to? Magsumpot akla dyan ha. Salamat at librem. Next time, syak suman libre si ka, kamapaga. Nan-enjoy ak niya kaiba ka. Kumun, mabutbut tayong gawon. Salamat dyan ha. Sige, ang gapoy problema sa aman. Syak mo, nan-enjoy ak. Gapumot siguro yung mampasnok, di ba, no iyakarta ka? Naangga po. Milak mo si ka, no wala. Saan na balet? Ayos lang ba si Kata? Natang ko labat inamin niya, mas matak ka na nang say kay pigitaon. Paano kasi? Mokla, ichat, nataktakot ka no, ibagagad si kan, matak ka na. Ayos labak man. Kwandalan ti, mas sweet so matak ka niya katungtong. Ouch! Gilate pa nang ibagang mo matak ka na eh. Pero, agam mga narawian ingan so, edad tando Agay mo like cute mo. Si Kamut, singa kaugaw. So, bagay ta si Ren. Ay, sarag to pa. Ay, pagsupot na pala. Aga makabuki kapi ay. Tanaw niya rin na tungtungan at makapatiris laingin. Kung paano magsaragan dyan. Ay, kung paano si Kega makasaragad siya. Ulit munitan ta. Kung paano ang ubanta ka la. I think I've fallen in love with you. And I don't know what to do. I'm afraid you'll turn away, but I say it anyway for you. And I don't know what to do. Yeah, yeah. I'm falling for you. Dear iFM. Palang umibig sa
Nakita ko kasama mo, kaibigan kong dati di mo gustong magkahawak kang mga kamay. Sa balikat mo, siya ay nakaakbay. Pagbibigyan pa ba o hindi na? Magbubulag-bulagan ba? Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gumaan ang puso, buhay ko'y nagbago. At sana naman huwag mo nang balikan. Masaya na akong iniwan mo. Wala ka na, ang sarap pala. Wala na akong iisipin, di ba? Magtitiis pa ba o hindi na? Magbubulag-bulagan ba? Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gumaan ang puso, buhay ko'y nagbago. At sana naman huwag mo nang balikan. Masaya na akong iniwan mo. Iniwan mo akong nag-isa. Kaya ako ngay'y malaya na. Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gumaan ang puso, buhay ko'y nagbago. At sana naman huwag mo nang balikan. Masaya na akong iniwan mo. Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gabi na po at iniisip ko pa, hindi ko pa nasasabi kay mama na mas matanda po yung kachat ko. Nagdadalawang isip po ako, kaya sinikreto ko na lang. Si John po ay working, kaya naman todo adjust kami sa oras. Sa tinagal-tagal, dumating na kami sa point na hatid sundo na po niya ako. Marga, free ka? On. Basta sika. Ako na baylay kape ha. Dumamat. Ay, nagkamapaga. Sagot ko. Mambantay sa sini. Ay, wala mo'y dadalanan mo. Akinat, bigla-bigla ka lang mantatagar. Wala ko mo'y labay kung ibagad sika. Open-minded ka mo, di ba? Hoy, Jan! Makapatakot natin mabagam ha. O gawak ni. Anto ka? Uy, ako labay tayo nununuton mo ha. Aliwan siyak dyan. Alag. Ag mo itutuloy tan. Pinagagawad si ka, kinuntan ka. Marga, magano pala ba't? Ito ibabagam. Tutang kamat. Panyalabat na na labay ta kayo kung muna itagare-ere kakaarom no. Sarag to kayo natin din na boss sa presentation ko. Sorry. Grabe yung makapanreak. At takot kasi si ka. Pinapaasa mo lang ako kasi alam mo na crush kita. Oo na crush kita. Pambihira o. Oy, Marga. Positive lang may ibat mo chat. Ayos laman ha.
kamapagat na magang ganun laba man. Pilam na rin kakaarom, ah? Un, kamapaga. Okay, sige. See you tomorrow, Marga. At kamapagat na mamang kapital naman, kasumpal to, okay? Dahil sa gulat ko, parang mas lalong naging lutang na lutang po tuloy ang isip ko. Akala ko kung ano na, magpapaliwanag lang pala kung paano kumita. Sinama ko po ang mga kaibigan ko. Kasi kahit papano ay may pinagsamahan kami. Pero matapos niyang magpresenta, nagpaalam na ako ng tuluyan. Sinabihan ko na lang ang sarili ko, ano ba Marga? Ano ba tong pinasok mo? Marga naman! Natapos po ang lahat sa amin ng ganun lang kadali. Hindi ako sumali kaya agad ding nawala ang communication namin. Sumama pa nga po ang loob ko kasi siya mismo ang hindi na nag-chat. Siya mismo ang biglang umiwas. Akala ko po may gusto na siya sa akin. Kaya niya ako niyayang lumabas. Pinaganda niya ang mundo ko pero magre-recruit lang pala. Sana hindi niya ginamit ang pagkakaibigan namin. At hindi niya sinanay na lagi siyang nandyan para sa akin. Pinapaasa mo lang ako kasi alam mo na crush kita. Oo na crush kita. Pambihira o nung dati pa. May patanong-tanong ka pa kung sino yung nasa Facebook status ko. Tungkol yan sa'yo. Imbis sana ako na lang ang girlfriend mo. Dear iFM. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Mahirap bang talagang aminin? Sila'y tutol sa pag-ibig natin. Ngunit ano ang kanilang magagawa? Mahal mo ko't mahal na rin kita. Walang makakadlang sa ating pagmamahalan. Buhay mang ito'y ibibigay sa'yo. Kung nakakawalay, ayoko nang mabuhay. Ikaw ang hininga ng puso ko ito.
We try hard to hold it all in our hands, but it slips through like soft drifting sands. But drying the tears can build it all like new. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Learning each day that the right time was so far away to tell you the things I knew. Now it's clear that the moment we searched for is here, and counting the years is all I want to do. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Hold me as close as love will allow, Until all your fears are gone. what has all passed is over now. I'm here with you. I'm here with you. I'm holding on. I'm holding on. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kapag mahal ka, mahal ka. Wala nang pero-pero. Pera-pera na ang uso ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, ay dito pa! Dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate work goal! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang quota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here Bear Brand Adult Plus, tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:48 na. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! Bessie J. Ita Ronnie. Dear iFM. Nakikinig ka syempre ng programang Dear IFM. At syempre sa lahat ng mga best friends nating nakatutok ngayon, good afternoon po! At syempre hello din sa lahat ng mga best friend natin na sa kanilang mga private cars. Ay, sus yan! Na nakikinig sa atin ngayon. Hello mga best friend. Doon sa mga nakarelate naman sa kwento natin, alam na ito. Hello po! At sa mga nanonood sa atin via YouTube, ayan, YouTube. 104.7 iFM, Dagupan, pakihanap mo na lang kung gusto mong manood ng live na live. Via YouTube po natin yan. At syempre, umpisahan na natin alamin yung naging kwento natin ngayong araw ng August 9, 2017, si Marga at saka si John. Isa na naman tong version ng mga taong napaasa. Pinaasap ng hindi dahil sa pag-ibig. Oo, iba pala ang pakay. At ang pakay na yon wala dun sa listahan mo na nasa utak. Hindi ka huhut-hutan. Hindi ka manggigigil. Hindi ka uutangan. Hindi ka tatakbuhan. Hindi ka tatakbuhan. Ay, nako. May connection sa very in-demand ngayon na paraan para kumita ng mabilis. Pero wala naman tayong pinapatama ang ano dito. Ang pinapalabas po namin dito yung side nung babae kung saan ginamit yung feelings niya para makuha yung gusto nung lalaki. Ang which sakit. Is ma-invite siya. Ang sakit. Ayoko na kapag niyaya ako magkape. Kapag niyaya ka magkape, alams na. Bakit kasi kape, di ba? Hindi ko rin alam, pero trademark nila ata yun. Sa lahat ng networking, ang alam ko talaga, nag-i-invite talaga silang magkape. Wala pa akong kilalang nag-invite na, tara pasta tayo. Hindi kaya, tara doon tayo sa doon. Ay, nako. Kawawa naman si Marga. Oo, kasi akala niya for first jowa na siya. At ang nakakaloka dito, sinabi nga sa mama niya na magkaka-first boyfriend na daw ata siya. Ayun lang. Syempre, di ba, iyan ang pinakamasaklap mga best friend, di ba? Kasi mostly, ang isang tragedy na mga bagay na mapapaasa tayo is hindi natin inaasahan na gano'n ang mangyayari. Pero syempre, it always a lesson learned from the tragedy na yun. Oo naman. Alam mo, ito si Marga, dapat kasi, nung niyaya
nagsimula siyang magkape, nagkahinala na siya kaagad. Siguro never been into sa networking, mga ganon. Wala nag-i-invite. Siguro first time. Pero ito nga si Marga kasi, parang ang pakiramdam ko sa kanya, napaka-naive niya. Sa Ay, mga taong nag-aaya sa kanya, parang very trusting pa siya sa mga tao. Kaya hindi niya pinaghinalaan itong lalaking kachat niya. Ay, ang swerte ng lalaki. Kasi kahit papano, in-entertain siya ni Marga. Totoo yan. Kaso iba nga kasi ang motibo kaya hindi nila na-appreciate. Ayun lang. Sige, sa lahat ng mga best friends natin nagbigay ng reaction, basahin mo messages. Mula kay 2266, #iFM, networking lang pala mga best. Dapat na-stock muna niya mga post kung may mga products. So pag may mga products, dapat ba matuwa siya doon? Uy, pero hindi. Minsan naman kasi yung mga nagne-networking, trabaho lang talaga. Paalala lang, huwag mo namang gamitin yung feelings. At saka straight to the point. Huwag ka nang paligoy-ligoy pa. Ang mali naman sa side ni Marga, umasa siya kaagad. Gwapo. Naka-red pala. Sabi nga nila, kung anong meron ka, gamitin mo. Kung may abs ka, pakita mo. Siguro kahinaan ng babae kadalasan, yung mga mata nila. Kasi pag pogi, bigay agad. Bigay ng number. Bigay din agad ng, ito yung address ko. Yun pala, budol-budol. Ay, nako. Bukas na bukas po ang linya namin para sa lahat ng mga best friends natin gustong magbigay ng kanilang reaksyon. Pwede kayong mag-text sa 0949-614-0306. At syempre, i-connect natin ang ating tanong sa pakape-kape lang. Yung mga nagkakape ngayon dyan, baka gusto mong sagutin ang tanong natin na anong klaseng kape ba ang buhay mo or ang love life mo kung sakasakaling i-describe natin gamit ang kape. Marami kasing klase ng kape, di ba? Andyan ang 3-in-1. Barako. Plain lang. Grabe walang asukal. Totoo lang magpakatotoo tayo sa sarili natin. May mga taong gusto nila yung barako, di ba? Pero ako mahal ko ang sarili ko, kaya lalagyan ko na asukal yun. Kasi hindi nasasarapan ng dila ko dun sa kape na walang asukal. Kaya best friend, antayin po namin ang sagot mo. Sumama ka sa ating kwentuhan. Ano nga ulit yung tanong? Anong klaseng kape ka kung sakasakaling i-describe mo ang iyong buhay or love life? Ano yon at bakit? Pwede kayo mag-text 0949-614-0306 or mag-message lang sa aming Facebook account or Facebook page na @iFM Dagupan. Sa aking Facebook account, Tita Ronnie. At syempre sa aking Facebook account na Bessie J. Kasama mo kaming dalawa sa programang Dear iFM. Dear iFM. May gusto ka sa'king mahal, may balak kang agawin siya. Itsura pa lang, sa'kin lamang ka na, akitin mo siya, siguradong magwawagi ka. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking
akin, maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko. Pag sa akin inagaw mo siya. May pakikilala ako sa'yo, kasing kisig ng mahal ko. Siya na lang ang ibigin mo. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya. Sa akin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko. Pag sa akin inagaw mo siya. Kunin mo na ang lahat sa iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo.
ng swerteng dala ng pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, pabaha ng mas matitinim pang prizes para sa inyo! Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists! Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer! Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, iFM, at RMN. Ruha ka? Grandro na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. I-203 iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. iFM, ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Though I found it hard to do, I thought of yesterday, how sweet the love we shared. And I just can't forget you, 'cause first the love never dies. Now I'm alone without you, don't know what I'm gonna do. You've been a part of me, without your love. I need you badly, baby. I'm down here on my knees. First love,
iFM ay aking best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa na haharapin, ikaw lang ang puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa na haharapin, ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. That song was brought to you by Bear Brand. iFM ay aking best friend. Mangibagay di ang babangil, pian wala labat sunibaga to. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bukalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon, Palarong Bukalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bukalyon. For God
God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:12 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Tita Ronnie Bessie J. Dear iFM. iFM, ang best friend mo. Dugatan! Sa lahat ng mga best friends nating natunghayan ang kwento natin ngayong araw ng Wednesday. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagbibigay na kanilang reaction. Oo naman. Pero basahin muna natin yung ilan sa mga sumagot dun sa tanong natin na anong klaseng kape ang buhay or love life mo ngayon at bakit? Eto, hashtag iFM, kape maihahambing ko sa buhay ko sa kaping barako. Kasi kahit gaano kapait ang pinagdadaanan ko, nananatili at mananatiling matapang ako sa pagharap ng mga darating na pagsubok gaano man ito kabigat. Galing yan kay Ate Mons. Kaping barako. Taray, diba? Ito naman sabi din ni Gemma Frias, barako din. Anong meron sa barako ngayon? Si Janeline de la Cruz Elambre naman, espresso. Ay, Sosyal. Yayamanin. Si Feb DC naman, all the way from Dubai. Ayan. Best natin, Feb, pwede kang manood sa amin ng live kasi nakikinig yan via live stream. Okay. Pero kung gusto mong manood ng live, pwede kang manood ng live na live sa YouTube namin. Hanapin mo lang ang iFM Dagupan Official. Yan. Hi! Sa lahat ng mga best friends natin dyan sa Dubai. Napakainit po ng panahon dito ngayon sa Dagupan City. Dyan po ba sa Dubai? Kamusta ang panahon dyan? Mapunta ka tayo one time dyan. Wait lang. Papanda ko yung jet plane. Kala mo. Ayon kay Feb DC, 3-in-1. Di labis, di kulang. Tamang timpla. Ako din. 3-in-1. Yan din ang sasabihin ko, inunahan mo ko. Si Aya Maiba naman, puro kape. Ang pait! Peter, hindi yan kape. Ang palaya yan. Igisa mo, bes. Ay, nako. Ano mang klaseng kape ang buhay mo ngayon? Siyempre, nasa iyo naman yan kung paano mo titimplahin, diba? Kung medyo mapait, dagdagan natin ng konting asukal. Totoo yan. Kung gusto mo naman puti-puti, lagyan mo ng creamer. Nako, gatas! Kung medyo hindi mo na kaya at nakakanginig na, tumigil ka na. Huwag mo na ubusin. Meron din naman kasi yung iba talaga naman, kung makapaglagay ng asukal sa kape nila, hindi mo na nalasahan yung asukal. Ay, yung kape. Puro asukal. Uy, sabi nila pag nagkakape ka daw ng more or less 3 times a cup. Okay. Akapa. Medyo maganda pa sa katawan. Pero after nun, hindi na maganda. Kasi rich in antioxidant nga naman yung kape. Ay, nako, bes. Anong klaseng kape ang buhay or love life mo at bakit? Pwede mo kami i-text? Sa 0949-614-0306. Oy, sabi dito, sobrang init daw ngayon sa Dubai. Sabi ng ading ko. Agad-agad may reply. Taray. Nakikinig nga. Alam na natin kapag nakikinig pag may respond agad. Kaya naman sa lahat ng mga best friends namin, pangako talaga namin, anywhere and everywhere, pwede kang maki-interact sa amin. Balikan lang natin yung kwento natin tungkol sa nag-umpisa sa pagiging chatmate. Pero nauwi? Sa wala. Nauwi sa nga. Parang ayoko na mga ganyan, yung bigla-biglang nawawala. Nakakainis, promise. Talaga? Gusto mo may closure? Oo. At least may napag-usapan kayo na, wala na pala. Oo. Kailangan pala ihanda ko na yung sarili ko na bukas hindi na siya mag-chat, hindi na siya tatawag, hindi na siya magte-text. Mga ganong bagay.
Kaso nasa Pilipinas ka, be. Ang mga tao dito, mahilig sa paasa. Dahil yan sa kantang Kisap Mata talaga eh. Kasalanan niya. Sino ba yung Kisap Mata na yan? Bugin ko yan. Charat. Nakasi lahat ng mga best friends natin na preno ka din kasi pag may time. Hindi yung kapag may paramdam effect, nag-assume ka na agad. Hindi naman pwedeng umasa hanggat wala pang sinasabi sa'yo. Aasa ka lang kung may sinabi sa'yo. Ay, malas mo lang kapag nandito ka sa Pilipinas kasi uso kasi dito sa atin yung lalaki talaga ang gumagawa ng first move. Kailangan talaga. Oo. Kasi yun yung acceptable sa society natin. Hindi naman namin sinasabi na hindi acceptable yung mga babae ang unang nag-approach. Kasi ibang kwento naman yun. Pero yun nga, kasi acceptable dito sa Pilipinas yung lalaki na nag-approach at sila din ang nagpapaasa. Sa paasa talaga mga lalaki. Hindi naman. May mga babae din naman paasa. Hindi ko naman nilalahat. Actually, may bakla, tomboy, babae, lalaki, aso, pusa na nagpapaasa sa isa't isa, di ba? Siyempre, walang tanga kung yung walang aasa. Pero siyempre, dahil usapang pag-ibig, usapang ang daling ma-fall, kaya, ayan, at the end of the day, isa lang yan, panalo or talo. Oo. Pero minsan kasi lumalaban tayo kahit alam nating sa huli, talo tayo. Ay, laban-laban! Sa lahat ng mga best friends natin gustong magbahagi ng kanilang sariling kwento, huwag kang mahihiya dahil base yan mismo sa karanasan mo. Malay mo, hindi lang pala ikaw ang nakakaranas niyan. Pwede mo po kaming i-private message sa aming Facebook account, iFM Dagupan. Or sa aking Facebook account na Bessie J. Sa aking Facebook account din po, Tita Ronnie. Mamaya balikan po namin ulit yung tanong natin. Anong klaseng kape ka ba, Bes? Kung sakasakaling i-describe mo ang iyong buhay, ang iyong love life. I-connect mo lang yan mga best friend at sabihin mo kung bakit. Syempre, mamay sinabi mo, yung love life ko parang kaping tigdodos. Ganon. Pwede naman, diba? Puso pa ba yun? Tigdodos? Kapag ka nagtitipid ka, tigdodos lang. Basta makakape. Pwede na. At yung mga best friends din naman natin na into sa trabahong networking, meron na ba kayong ginawan ng ganito? Yung dinaan muna sa chat, tapos pag hindi umoo, iiwan. Ganon. Ayun lang. Kawawa naman kasi si Marga, dinaan sa pagkakaibigan, nauwi sa wala. Wala, parang bulang nawala. Oo nga. Dapat wag mo rin, wag mong bitawan agad. Sanayin mo namang paminsan-minsan, nandyan ka pa rin. Nagpa-follow up ka pa rin. Kahit na, alam mo naman na hindi ka nasasali. Ikaw ba, Bessie J, na-try mo na ba yan, yung mga networking? Oo, na-try ko na yan. Ay, actually, talaga? marami ako nasubukan ganyan. And may mga naging kaibigan din naman ako. So, baka kwento mo yung kwento natin ngayon. Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Baka kapag ginawa sa akin yan, suntok ko. Ay, nakakatakot na talaga to si Bessie J. Charot! Naka, best friend, magbabalik po kami maya-maya lang ng konti. Bigyan ka muna namin ng mga magagandang tugtungan dito lang sa programa nga Dear iFM. Dear iFM. Tonight, it's been a year. We made
giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a dry way, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Head stuck in a cycle, I look off and I stare. It's like that I've stopped breathing but completely aware. Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you say something that you might even mean, it's hard to even fathom which parts I should believe. Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Oh baby, I'm bleeding, bleeding. Can't you give me what I'm needing, needing? Every heartbreak makes it hard to keep the faith, but baby, I just need one good one, good one, good one, good one, good one, good one. When I bow down to pray, I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one, good one. Tell me that you'll be the good one, good one. Baby, I just need one good one to stay. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pag nandyan si Crush, gusto ko reaction niya sa akin. What a man, what a man, what a man, what a mighty good man. Ayokong sabihin niya na Maya moy, maya moy, maya moy, maya moy ang that man. lamangan ng BO with Green Cross Soap Cool Mountain with 99.9% germ protection ng Green Cross to fight body odor up to 12 hours. Cool na cool at non-drying. Kaya ngayon, kami ni Crush. He's my man, he's my man, he's my man, he's my smelling good man. Green Cross Soap Cool Mountain. Lamang sa paligo versus Green Cross Soap Pure Care. Green Cross Soap. Lamang sa paligo. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Kumain
Mets, Mangoy! Kumain ng number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mo may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And then I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I fall in love with you. iFM ay aking best friend. How can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching, you were just a girl I knew. I took for granted the
friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Can we last forever? Will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You followed me through changes, and patiently you'd wait till I came to my senses through some miracle of fate. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Now the miles stretch out behind me, loves that I have lost, broken hearts like victims of again. Then good luck, it finally struck like lightning from the blue. Every highway's leading me back to you. Now at last I hold you, now all is said and done. The search has come full circle, our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give a damn. We'll know for certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Then I touched your hand, I could hear you whisper, the search is over, love was right before my eyes. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Bostic Fix All. Makabagong pandikit ng tiles. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Bes, sikapin mong huwag matumba o mahulog kasi walang sasalo sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at msap.ph. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search
Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o iFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:41 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. Bessie J. Ita. Ronnie. Dear iFM. Programang Dear iFM pa rin po ang pinapakinggan mo mula alauna hanggang 3:00 po yan. Kasama syempre Tita ng Bayan, Tita Ronnie. At syempre Bessie J. Nako, bago kami magpaalam at bukas ulit mapapakinggan, balikan muna natin syempre yung kwento natin na chatmate. Nag-umpisa sa chatmate, nauwi sa wala kasi nga naman nag-recruit itong si John. Yun pala ang motibo. Totoo yan. Nako mga best friend, hindi naman masama maghanap buhay. Pero wag natin idadamay ang feelings ng isang tao kasi hindi biro yon mga best friend. At para naman sa mga best friend natin dyan na kasalukuyan ay wala pa namang sinasabi sa inyo pero umaasa na kayo, wag naman. Hanggat walang sinasabi, wag aasa. Very well said. Sa lahat ng mga best friends natin, sana ay may napulot kayong aral mula kay Marga at saka kay John. Ulitin lang po namin, pwede po kayong magbahagi ng inyong personal na kwento dito sa atin sa programang Dear iFM. Pwede mo kaming i-private message sa aming mga account, Tita Ronnie. At syempre, Bessie J, mga best friend. At sa aming official fan page po, iFM Dagupan. Ang mga kwentong ito ay kinapupulutan natin ng magandang aral. Na yun nga, may mga bagay na hindi mo kailangang paasahin ang sarili mo. Para lang makuha mo yung gusto mo. At kung kumikita ka talaga, lahat kaya mong gawin. Walang makakapigil sa'yo. Kaso lang, sana nasa mabuti or sa mabuti mong paraan ito gawin. Huwag kang gumamit ng feelings or anything na alam natin na parehong kayong dalawa ay mahihirapang mag-adjust. Totoo yan. At dahil sa nakapi na rin lang silang dalawa. Pero ang swerte naman ni John ay ni Marga, maya't maya nagkakapi silang dalawa. Totoo. At least, di ba? Free. Kahit pa paano, nakapagkape silang dalawa. Naku, kung nga may kung nga may mag-chat sa akin, magyayang magkakape, alam, tatanong ko na kagad sa kanya, i-recruit mo ba ako? Grabe. Paano naman kung long lost friend mo yun? Why not? Diba? Ang judger mo lang talaga. Diba? Hindi ikaw pa may kasalanan ngayon. Ay, nako. Pero kung kaibigan ko yan, sigurado ko, tatawanan lang ako. Sabi niya, kaibigan talaga kita. Naiintindihan ang kabaliwan mo. Well, anyways, mga best friend, mag-ingat para hindi maloko. Diba? Sagutin lang namin yung tanong natin ngayong araw ng Wednesday. Anong klaseng kape ang buhay or love life mo at bakit? Sino mauna? Eto muna, hashtag sige. iFM. Yung buhay ko po ay maihahalin tulad ko sa kapeng 3-in-1 kasi kumpleto lahat. Ay! Ako na lang. Ang buhay ko, gusto ko, kung sakasakaling magiging kape, gusto ko yung sa
bigas. Na-try mo ba yon? Yung sinunog. Oo, Okay. yun. Iba kasi yung flavor niya. So naniniwala ako na bawat kwento ng buhay, may kanya-kanyang characteristics yan. Familiar, pero sigurado ko magkaiba ng presentation kung paano tinanggap, paano pinagdaanan yung kwento. Okay, Sarap. so yun ang mga best friend. Ikaw, anong klaseng kape ka? Kung ako, magiging kape ako, syempre pipiliin ko maging 3-in-1. Talaga? Oo. Kasi mabilis, instant, at saka masarap siya. Rated SPG po tayo. Ang sarap! Masarap. Oh, masarap ka kwentuhan, ganyan. Kayo. Siya, bukas po ulit. Mapapakinggan nyo kaming dalawa. Kapanapanabik na kwento na naman po bukas ang hatid namin. Ako po napapakinggan nyo tuwing alas 11. Kasama ko si Casey Sandalan para sa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Mga kantang mainit na pinag-uusapan ng araw na ito. Song number 1 of the day po natin ang kantang Two Less Lonely People by Casey Tandingan po yan. Mapapakinggan for the rest of afternoon at syempre programang ay sa tanghali naman tuwing alas 12 hanggang alauna. Susundan po yan ang back-to-back natin na Dear iFM. At syempre mapapakinggan nyo din po ako bukas ng umaga magmula alas 5 hanggang alas 8 ng umaga sa programang iFM Best Friend Club at syempre alauna hanggang alas 3 naman sa programang Dear iFM. Maraming salamat sa lahat ng mga nakipagkwentuhan sa amin ngayong araw ng Wednesday. Ako po si Tita Ronnie. At syempre Bessie J. At ito po ang programa ng Dear iFM. Matagal ko nang itinatago mga ngiti sa munti kong puso. Batid kong alam mo nang umiibig sa'yo. Bakit di mo pansin itong aking pagtingin? Ba't di mo ramdam ang tibok nitong dibdib? Kaibigan lang pala ang tingin mo sa akin. Kung ako pa siya, mapapansin mo. Kung ako pa siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako pa siya, iibigin mo. Masakit ko mang isipin, mahirap mang tanggapin sa damdamin. Pag-ibig mo pala'y hindi sa akin. Ngunit anong gagawin ng puso? Sa'yo lang ibinigay ang pangako. Patuloy nga namang aasa sa'yo, sinta. Kung ako ba siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin ko lamang ang inibig ng ganito.
Snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always had to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. It's funny how some distance makes everything seem small, and the fears that once controlled me can't get to me at all. Up here in the cold thin air, I finally can breathe. I know I left a life behind, but I'm too relieved to grieve. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. Standing frozen in the life I've chosen. You won't find me. The past is left behind me, buried in the snow. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Macy's, Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Problema mo ba ang peste? Expert
dyan ang Just Your Pest Control Services. Odorless at environment-friendly ang gamit nilang chemical, approved by FDA at ng DOH. Affordable treatment at permanent solution sa mga peste gaya ng anay, ibis, lamok at daga. Ang Just Your Pest Control Services ay member ng Philippine Federation of Pest Management Operators Association Incorporated. 17 years in business kaya serbisyo ay sigurado. Ang Just Your Pest Control Services ay matatagpuan sa Ambunao, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text si Jun Morales sa 0921-6672-303, 0921-6672-303. Sa Just Your Pest Control Services, we take care of you. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, Lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, pabaha ng mas matitinim pang prizes para sa inyo! Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists! Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer! Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, iFM, at RMN. Luha ka? Grandro na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Ay, 3:58 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tugtugan. iFM, ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. The time is
is drawing near. My train is going, I see it in your eyes. The love, the need, your tears. But I'll be lonely without you, and I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hand, and I'll be missing you. 'Cause you know it's you, babe. Whenever I get weary and I've had enough, feel like giving up, you know it's you, babe, giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Babe, I love you. Babe, I'm leaving. I'll say it once again, and somehow try to smile. I know the feeling we're trying to forget, if only for a while. 'Cause I'll be lonely without you, and I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hands, 'cause I'll be missing you. Babe, I love you. Babe, I love you. Ooh, babe. I've had a lot of big dreams. I've made a lot of bad moves. I know you could walk away, but you never do. I've met a lot of cold hearts. I've learned to smile and deceive. I know I'm hard to be around, but you never leave. And I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best
isip ay parang nakalutang. Ewan, hindi ko rin alam. Ayoko ng ganyan, nakabiting parang mauhulog. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Laglag ang puso ko sa'yo, pigilan man ito, di na kaya, huli na, mahal ka na. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo, maghihintay pa rin ako. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. iFM ay aking best friend. Lakap-lakapon to ka, agmanaya na namus, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan,
Makilahok at makibahagi sa liga para sa pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball Palarong Bukalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon Palarong Bukalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bukalyon. Anong oras na? Ay, 3:14 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. iFM, ang best friend mo, Dugatan. Isang mainit-init na hapon sa mga best friend natin. Kinakalimbang ang kanilang mga kaserola dahil gutom na gutom pa sila. Naku, best friend, huwag ka mag-alala dahil mukhang mag-e-enjoy tayo ngayong hapon. Alas 3 hanggang alas 6 ng gabi tayo magkakasama. Ano pang hinihintay mo? Ilakas mo na yung radyo mo. Isang muama chup-chup sa'yo manang driver na maingungot na lamot ang putang-putang paway. Okay lang yan. Sabayan lang natin ng lakas ng radyo at inom ng tubig, di ho ba? Kasi sabi nila pag malakas ang radyo mo, mas nai-enjoy daw natin ang biyahe, di ba? Pero mas magiging ma-enjoy or mai-enjoy at magiging masaya ang hapon mo dahil maya-maya lang maririnig mo ang aking mga kasama. Naku, mukhang kikiligin yata ako dito. Oo, mukhang kikiligin ako kaya best, ikaw na nakikinig, magandang hapon sa'yo. Araw ng Wednesday, August 9, 2017, Wednesday edition ng iFM Tambayan. Kung gusto mo nang bumati at makitambay sa akin, text mo lang ako sa aking i-text line 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. Mga bandera sa ating i-text line. Eto na muna ha, basahin na muna natin. Hashtag iFM, ang best friend mo. Magandang hapon po, Ate Krisa, na cute at sexy. Nako! Okay, salamat ha. Babati nga po kami nila Hanilyn at Sherlyn at yung tita ko na pinakamaganda na si Marita Zabala at yung anak niyang cute na si Samantha Zabala na palagi pong nakikinig sa mga programa niyo mula umaga hanggang gabi. Solid listeners niyo po kaming mga Zabala family. Dito po sa Binlag Binmale, pa-request po ng kantang Beautiful in White ng Westlife. Yun lang po, Ate Krisa. Sabi niya, tatak iFM, thank you po and God bless. Aldrin Zabala po ng Binlag Binmale. Iray taga Binlag Binmale, Zabala family. Okay, happy best friend listening. Eto na, best. Kiligin tayo ngayon sa mga best friend nating tatambay ngayong hapon. Go! Ayun, hi! Anong pangalan mo, Bes? Po si Aldrin. Aha. Hello po, po with, kasama ko si Dieter Dan and Ayun. Kasama natin ngayong hapon si Dieter Dan at si Alden Gabrinao. Mukhang bumigay yata ako doon ha. Ano ba yung kantang yon? Sayo po. Sayo. Silence. Bakit? Para sa akin yon? Ano? Nakikinig po dyan yung mga kakatambay. Ito yung mic. Yan o. Mukhang hindi aabot. Pero sa mga nakikinig ngayon, alas 4 hanggang alas 5, makakasama natin sila ng 1 oras. Kaya ano pang inihintay mo, Bes? Kung gusto mo silang kilalanin, pwede ka mag-text sa ating iText line 0949-614-0306. Kilalanin natin sila.
bukod, alam mo na, di ba narinig naman natin tungkol ito sa musika, pagtugtog, hindi lang gitara at syempre kasama yan ng keyboard. At tabayan mo mamaya ang aking mga kasama, syempre narinig mo na yan. Makitambay na, hanapin mo ng aming official fanpage iFM Dagupan. Live na live kami sa YouTube. Hanapin mo lang iFM Dagupan. Hello po sa mga viewers natin dyan. Magbabalik ako kasama mo ng nag-iisang kakantahan mo sa radyo. Krisa Cancionera, dito lamang yan sa iFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang iFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Tapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Hetong nakatulala sa mundo, sa mundo. Di mo maiisip, di mo makikita mga pangarap ko para sa'yo, para sa'yo. Kung merong madaraanan pasulong, pasulong. Hindi ko maisip kung wala ka.
every time I think of you, I always catch my breath, and I'm still standing here, and you're miles away, and I'm wondering why you left. And there's a storm that's raging through my frozen heart tonight. I hear your name in certain circles, and it always makes me smile. I spend my time thinking about you, and it's almost driving me wild. And there's a heart that's breaking down this long distance line tonight. I ain't missing you at all. Since you've been gone away, I ain't missing you. No matter what I might say, there's a message in the wire, and I'm sending you this signal tonight. You don't know how desperate I've become, and it looks like I'm losing this fight. In your world, I have no meaning, though I'm trying hard to understand. And it's my heart that's breaking down this long distance line tonight. I ain't missing you at all. Since you've been gone away, I ain't missing you. No matter what my friends say. And there's a message that I'm sending out like a telegraph to your soul. And if I can bridge this distance, stop this heartbreak overload, I ain't missing you at all. Since you've been gone away, I ain't missing you. No matter what my friends say, I ain't missing you. I ain't missing you. I can lie to myself, and there's a storm that's raging through my frozen heart tonight. I ain't missing you at all. Since you've been gone away, I ain't missing you. No matter what my friends say, ain't missing you. I ain't missing you. I ain't missing you. I can lie to myself. Ain't missing you. I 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 ain't missing you. Ain't missing you. Oh no. No matter what my friends might say, iFM. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din.
Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Ay, 3:30 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights
doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all that I need. Yeah. I know that she's always there when I need her love, and I know that I've never told her how much I love her. I see her face before me. I looked in her eyes, wondering why. Oh, she doesn't know. She doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. Say that you'll be there whenever I reach out to feel your hand in mine. Stay within my heart. Whenever I'm alone, I know that you are there. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all I need beside me, all that I want tonight. You're all I want, I need you, baby. All I need when we're apart. All that I need is for you to believe. All that I need is you. iFM ay aking best friend. Nakapiling na baka kung kinsa sa among duha ang piliun mong makauban ug ipailailas kini kanan. Gihatag ko na ang tanan ug ihatag ko pa ang tanan. Kung siya man ang mapilian, wa ko'y mahimo ana, pero sakit lang yun kaayo. Kung siya man ang maswertehan, mo palayo na ko ninyo ug ihilak na lang sa tako. Pero ug iya kang biyaan ug iyang
mahitabo. Wala na siya'y balikan. Pananglitang sa iya Gyud maski kanahan ka Maghulap lang ko diring dapita Basin di ay ug mubalik ka kaayo kung siya man ang maswertihan mo palayo na ko ninyo ihilak na lang sa tako pero iyang biyaan iyang binuangan pag mahitabo kaslan kung ikaw man ang magustuhan wako'y mahimo ana pero ang pingi siya palihog ko sa imo man siya magkanahan mo palayo na ko ninyo ug hatagan ta mong respeto hangyo lang ay siya pasakiti ug ayaw git siya piyai ug imong sayangan buhaton ko ang tanan wala na kay balikan. That song was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, hindi bali nang mag-isa ka kesa may kasama na niloloko ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Sa work, ngayon, nandito ka. Pero ang goal mo, ay dito pa! Dapat you have tibay at lakas to achieve your small goals. To reach your ultimate
Go! Para you're never too tired to do your reports. At on time ka parati. Kayang-kaya ang quota. Push lang ng push hanggang achieve mo na ang ultimate work goal mo! Bear Brand Adult Plus Powdered Milk Drink. May adult level tibay and lakas nutrients to help you get from here to here! Bear Brand Adult Plus. Tibay for your work goals. Ikaw, ano ang work goals mo? Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:47 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka-jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Best friend natin na ini-enjoy ang kanilang malamig ng inumin. Ano pa ba ang kanilang ini-enjoy? Ini-enjoy mo pa ba ang yakap ni Mrs. kahit ganitong mainit-init ang panahon? Okay mga best friend recap lang tayo kung na-miss mo ang paborito mong naggagandahang kanta kanina sa Bullseye. Eto na muna, song number 10, i-recap natin ang 10 down to number 6 at maya-maya pakinggan mo ang 5 down to number 1. Song number 10 dito ni Inigo Pascual. Buwaba naman then ang song ni Alan Walker na Faded na nasa number 9. Ganun din song number 8 ang Suwala ni Jason Derulo featuring Nicki Minaj and T's Dollar Sign or TY Dollar Sign. 7 naman, Just Hold On ni Stevie Aoki and Louis Tomlinson. At nasa number 6 ang Tayo Na Lang ni Michael Pangilinan. Eto na best friend, hindi ko na patatagalin pa. Alam ko naman lanang kayong maghanap. Eto na best ang ating song number 5. Beautiful life 난 너의 곁에 있을게 It's beautiful life 너의 뒤에 서 있을게 Beautiful life 하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 좋아 It's beautiful. Ay, alam mo naman nasa unang words na nung kanta yung title. Beautiful ng Crush, official soundtrack ng Goblin. Hindi lang babae ang napapa-inlove dyan or nai-inlove. Pati din lalaki na papasabi, ang ganda niyan. Ewan ko nga ba kung maganda pa pakinggan or nagagandaan sila dahil gwapo din ng mga singers. Eto na best friend, natignan natin din ang ating song number 4. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako
di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Nakaka-relax, no? Hindi mo siya nakilala, no? Hiling, nasa number 4 by Jake Zyrus na dati is na si Charisse Pempenko na ngayon ay si Jake Zyrus. Nakalain mo yun, nag-iba na talaga yung boses niya, no? Pero eto, best friend, tignan natin kung nag-iba ba ang panlasa mo dahil nasa song number 3 na siya. Move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last. Yan nga ang kantang Despacito ni Luis Fonsi and Daddy Yankee featuring Justin Bieber na nasa number 3 pero nasa ano pa rin yan, nasa bullseye pa rin natin. Nakalain mo yun, ayaw maalis nito eh kasi gusto ng masa. Eto naman, best friend, ang ating song number 2. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. Yan ang kantang I Just Fall in Love Again ni best friend nating si Sarah. Ako, best friend ko to eh. Oo, eto naman ang ating song number 1. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the Casey Tandingan, official soundtrack ng kinilig kang movie na Kita Kita. Ikaw din ba ang new pogi ngayon? Nako, yan na nga, home 5 down to number 1. Beautiful ng Crush
sa number 5. Number 4 naman ang hiling na ni Jake Zyrus. Number 3, Despacito. Number 2, ni Luis Fonsi, Daddy Yankee featuring Justin Bieber. Number 2 naman, I Just Fall in Love Again ni Sarah Geronimo. At eto, number 1, Too Less Long ni People ni KZ Tandingan. Pakinggan ang Bullseye every 11 a.m. hanggang alas 12 yan ng tanghali with Tita Ronnie and best friend KZ Sandalan. Ako'y magbabalik, syempre kasama na ang makikitambay sa atin. Kaya na pang hinihintay mo? Ilakas mo lang yung radyo mo dahil tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan. Syempre, saan pa? Dito lang yan sa nag-iisang best friend radio station mo, iFM. Ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang iFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, pabaha ng mas matitinim pang prizes para
para sa inyo. Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists. Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Hatid ng Green Cross Soap, Tang Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, iFM at RLN. Ruha ka? Grandro na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. I-401 na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best lang magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. Drink. Young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. No. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, yeah. shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. No. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, Bad girl, na swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. How your wife in these
scotch. You don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. Cause the game's still cold. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a seat. Cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Young Money. Swalla la la. JT. Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, yeah. The Rulo. iFM, aking best friend. Money rains from the sky above, but people change 'cause of God made. A little time and some tenderness, you'll never buy my love. No other thing that's as precious to me. And a heart that's beat and a heart that's true. Something that you got to know is tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live via satellite. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita, ngayong hapon, social media practitioners papayagan po ng mag-cover sa mga presidential at Malacanang events. Kasama mo sa balita, Deo de Guzman. Formal na binuksan ng Palasyo ng Malacanang ang kanilang mga pintuan para sa mga vloggers at iba pang social media practitioners upang ma-cover ang mga aktibidad ni Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang mga aktibidad dito sa Palasyo ng Malacanang. Batay sa Department Order No. 15 na inilabas ng Presidential Communications Operations Office na nilagdaan naman ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar, ang mga social media practitioner ay ang mga personalidad na nagpapatakbo ng public social media page, blog at website na layon ay magkapagkalat o makapagkalat ng mga totoong balita at mga opinyon. Layon sa nasabing administrative order o department order ay para maging mas epektibo ang information dissemination ng mga aktibidad ni Pangulong Duterte sa social media platform. Batay sa nasabing kautusan, ang accreditation ng mga social media practitioners ay kada aktibidad lang ng Pangulo, depende naman sa isasaad ng kanilang aplikasyon. Requirements naman sa mga gusto mag-apply ay dapat isang Pilipino, 18 taong gulang at higit pa, at mayroong hindi bababa sa 5,000 followers sa kanilang mga social media platform. Matatandaan naman na inilabas na rin ng PCOO ang kautusan na bumubuo sa Social Media Office na pamumunuan naman ni Assistant Secretary Mocha Uson. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Tatak RMN. Samantala mga kasama, Chinese at Taiwanese nationals na iniuugnay sa drug shipment na nakalusot sa BOC, naghugas kamay at nagturoan sa Senate hearing. Richard Tan at Manny Lee pinako-contempt. Kasama natin sa balita, Grace Maria.
Humarap na sa pagdinig ngayon ng Senate Blue Ribbon Committee ang tatlong Chinese at Taiwanese nationals na iniuugnay sa 6.4 billion pesos na shipment galing sa China na nakalusot sa Bureau of Customs. Una rito ay si Richard Tan o Richard Chen na siyang itinuro ng Customs sa China sa mga opisyal ng ating Bureau of Customs na kanilang kontakin kaugnay sa pag-raid ng 604 kilos ng shabu sa dalawang warehouse sa Valenzuela City. Sabi ni Tan, wala siyang alam na may shabu sa kanyang shipment. Nalaman lamang daw niyan ito nang buksan na ng mga tauhan ng customs ang pinaglalagyan itong 5 cylinder na dinala sa kanyang warehouse sa Astor Street, Paso de Blas, Valenzuela. Humarap din sa pagdinig ang dayuhang si Manny Lee at wala din daw siyang alam na may droga sa shipment. Nagpatulong lang daw sa kanya ang kakilala niyang si Tan para maghanap ng broker ng kanyang shipment kaya niya kinontak si Kenneth Dong. Si Kenneth Dong naman ay nagsabi na wala ding alam na may shabu ang nabanggit na shipment galing China dahil sa packing list daw na ibinigay sa kanya ay wala namang nakasulat ng mga cylinders na siyang pinaglagyan ng shabu. Sabi ni Kenneth Dong, di niya kilala si Richard Tan. Nabanggit lang daw sa kanya ni Lee na naghahanap ito ng broker kaya naman niya inirekomenda itong si Mark Taguba. Pero si Mark Taguba naman ginamit ang EMP trading para maipasok ang shipment ni Tan sa Pilipinas at lalong hindi niya alam na ito pala ay may kasamang shabu. Sa pagdinig sinabi ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Director Wilkins Villanueva na alam ni Tan at Lee na may cylinder sa packing list pero binura ito nang ibigay kina Dong at Mark Taguba. Dahil dito sinabing nagsisinungaling dahil sa pagsisinungaling ay inirekomenda ni Senate Majority Leader Tito Soto III na makontempt sila Tan at Lee na pinagtibay naman ng komite at ang rekomendasyon papaaprubahan nila kay Senate President Coco Pimentel. Sabi ni Gordon sa oras na aprubahan ito ni Pimentel, kanilang pag-uusapan kung dito sa Senado o sa Pasay City Jail i-detain ang dalawa. Pero ngayon, nandirito sila sa tanggapan ng Office of the Senate Surgeon at Arms. Bunsod niyan, hindi na iwasan ni Richard Tan na maglabas ng sama ng loob dahil pinapalutang daw siya ngayon bilang suspect sa smuggling ng shabu dahil nakipagtulungan na nga siya sa Chinese at Philippine authorities para masabat ang nabanggit na shipment na nakalusot sa Bureau of Customs. Git ni Senator Ping Lacson kay Tan, ituro ang tunay na shipper ng shabu pero ipinaalam daw sa kanya, sabi ni Tan, ng isang Wang Sidong ng Xiamen Customs Police na ito ay naaresto at nakakulong na sa China. Dito naman anya sa Pilipinas ay si Fidel Anoche di ang alam niyang recipient ng kontrabando. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak Argument. Caretaker naman ang warehouse na pinagdalhan po ng ilegal na droga nang hingi ng saklolo kay Pangulong Duterte. Kasama mo sa balita, Conde Batak. Humarap sa pagdinig ng House Committee on Ways and Means si Fidel Anoche D, ang caretaker ng warehouse kung saan nakumpiska ang mga illegal na droga na abot sa 6.4 billion pesos. Gate ni di mahirap lamang siya at pinagkatiwalaan lang na magbantay sa warehouse. Kasunod dito ay emosyonal na nanawagan si D kay Pangulong Duterte na tulungan siya sa kanyang kinakaharap na kaso. Naniniwala si D sa tulong at malasakit ay pinangako ni Duterte sa mga mahihirap na naagrabyado. Wala nang madiskubre ang illegal na droga na nakalusot sa customs, tanging si D ang nakasuhan at nakulong. Sa pahayag pa ni D, isang Juming Ju na isang Taiwanese ang nagrenta sa warehouse noong April 2016 at ito rin ang nagpapasweldo sa kanya bilang caretaker. Mula ng rentahan ng warehouse, 4 na beses niya nagkaroon ng delivery mula June 2016, January, March at May 2017. May 2017 nang matuklasan ang idineliver na droga sa warehouse sa Valenzuela pero doon lamang nalaman ni D ang laman ng mga crate. Kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Sa kaugnay na balita pa rin, Davao City Vice Mayor Paulo Duterte ayaw ng patulan ng pagkakadawit niya sa issue ng BOC. Mula RMN Davao, kasama natin sa balita, Joel Veray. Kasamang Joel? Yes, kasamang RMN Manila, patay ang bayaw ni Karen Espinosa ni Leonardo de la Cruz. May 31 years old nang pinagsanib puwersa ng ating mga otoridad kaninang umaga dito sa lungsod ng Davao. Nagsanib puwersa ang intelligence community ng Region A o Region 7, Davao City Police Office at maging ang Turil PNP. At sinisilbi ang warrant of arrest laban kay Leonardo de la Cruz na temporary nakatira sa Bato Trail dito sa lungsod ng Davao, ngunit nang matunugan di umano
ng suspitsado. Ang parating na operatiba ay bigla na lamang nagpaputok ito ng doon sa mga operatiba, kaya napilitan itong gumanti ang pulisya na gingasangan sa kamatayan ni Leonardo de la Cruz kaninang umaga. Ang suspect ay may kasong pagpatay sa isang pulis sa Cebu, uwis at robbery at maging droga. Naging mula ng manalo pagkapangulo ng ating bansa si Presidente Rodrigo Duterte ay dito na nagtatago ang nasabing suspitsado na si Leonardo de la Cruz at hanggang sa napatay ito ng ating mga otoridad. Ang nasabing suspect ay bayaw di umano ni Kerwin Espinosa, ang kinikilalang drug lords ng Region 7. Kaya yan ang ating ulat mula dito sa Ornan, Davao, kasamang Joel Veray, Tatak Arimen. Sa iba pa po mga balita, mga kasama, Department of Health aminadong nakakaproblema na sa pag-iisip ang ilang bakwid mula sa Marawi. Pero pagilinaw nila, nasa 5 kaso lang po ito at hindi 30,000. Kasama mo sa balita, Raquel Bayan. Kasamang road, pinabulaanan nga ng Department of Health na 30,000 sa mga inilikas mula sa Marawi City ang nakararanas ng psychological problem o depression sa kasalukuyan. Ito ay bunsod pa rin na nagpapatuloy na bakbakan sa Marawi City. Ayon kay Health Secretary Pauline Chinzo Saludial, ang bilang na ito na una ng binanggit ng Lanao del Sur Provincial Crisis Management Committee ay bilang ng mga nananatili sa mga evacuation areas. Hindi raw tama na sabihin na kararanas ng psychological problem ang lahat ng ito dahil isinailalim naman talaga ng DOH ang lahat ng evacuees sa stress debriefing at psychological counseling para maagapan ang pagkakaroon ng psychological problem. Base sa datos ng ahensya, nasa 5 pasyente pa lamang ang kinailangan nilang ipadala sa psychiatric wards ng mga ospital. Gayunpaman, ayon sa talihim, hindi anya nila ipinagsasawa ng bahala ang mga kasong ito. Nilinaw din ni Ubyal na mula noong unang araw pa lang ng Marawi Siege ay nagkapag-deploy na sila ng psychosocial team sa lugar. Isinailalim na rin sa training ang 811 na Maranao speaking personnel sa Amay Pakpak Medical Hospital sa Marawi para makatulong sa mga stress debriefing. Patuloy rin anya ang ginagawa nilang koordinasyon sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang matugunan ang mga pangangailangan sa lugar. Sa pamagitan ng Globe Teleca mula dito sa Maynila, Raquel Bayan at RNN. Samantala, sa kabila ng pagkalat na umano'y larawan ng dugo ang bangkay ng Maute Group leader na si Omar Maute at tumanggi muna ang Armed Forces of the Philippines na kumpirmahin na siya nga ang nasa larawan. Ayon kay AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla, hihintayin muna nila ang ginagawang validation ng Armed Forces bago maglabas ng anumang impormasyon kaugnay sa Maute Brothers. Una nang lumabas sa mga balita na napatay si Omar Maute sa ginawang airstrike ng militar noong June sa Marawi City. Moro National Liberation Front nagre-recruit umano ng mga kabataan para gawing miyembro ng Maute Group. Mula RMN Zamboanga, kasama mo sa balita, Melanie Guanzon. Nangangamba ngayon ang Barangay Kagawad ng Barangay Taluksangay dito sa lungsod ng Zamboanga sa recruitment ng ilang mga kabataan upang sumali sa MNLF at magiging isang integri para sa AFP. Ayon kay Kagawad Hana Nunio, kamakailan lamang nalaman niya na nirecruit ang ilang kabataan sa kanyang barangay ng isang ustad noong nakarang taon at nangako na mag-train sa MNLF at maging isang integri kung saan makakatanggap ang mga ito ng 7,000 piso bawat linggo. Naalarma si Nunio dahil siyam sa mga kabataan mula sa kanyang barangay ang dinala papuntang Marawi at sumanib sa teroristang Maute at nakipagbagbakan sa tropa ng gobyerno habang ang ilan kamakailan na inaprehen sa Barangay Giwan at Ipil, Zamboanga, Sibugay. Dalawa sa mga ito di umano ang nasa Marawi ang namatay, subalit wala pa siyang mga pangalan nito. Isa umano sa mga na-recruit ang naisalba ng grupo ni Nunio at sa ngayon na ibalik na sa kanyang mga magulang kung saan isinailalim ito sa intervention dahil iba ang paniniwala ng menor de edad. Nanawagan naman si Nunio sa mga magulang sa kanyang barangay upang imonitor ng maigi ang kanilang mga anak nang sa gayon hindi ito madaling ma-recruit ng ilang taong nagpapanggap na mabigyan ng magandang buhay ang mga kabataan. Kasama mo, desde na DXRZ Zamboanga, Melen Guanzon, Tatag Armel. The sound of the nation. 4 na barangay naman sa Opol, Misamis Oriental isinailalim na sa state of calamity dahil sa presensya ng New People's Army. Mula RMN Cagayan de Oro, kasama natin sa balita, Annaliza Reyes.
Isinailalim na sa state of calamity ang 4 na barangay sa Upol, Misamis Oriental. Ito'y matapos lumikas ang mahigit 100 pamilya na may halos 600 individual dahil sa presensya ng mga miyembro ng New People's Army. Ayon kay Engineer Romel Lunoy, Upol Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, na nakita ang mga miyembro ng NPA sa barangay ng Kaon, Tingalan, Kauyunan at Limunda. Agad na nagsagawa ng rescue operation ng mga opisyal ng Upol sa barangay ng Kaon na pinakamalayong barangay at boundary ng Lanao. Samantala, ipinagpatuloy naman ng mga guro ang klase sa mga kabataan kahit nasa evacuation center. Kauban nimo sa DXCC Cagayan de Oro, Analiza Amandos Reyes, Tatak RMN. At pag-iimprenta naman ng mga balotang gagamitin po sa SK at barangay election, sinimula na po ngayong araw. Kasama mo sa balita, Silvestre Labay. Aabot sa 23 milyong piso o katumbas ng 77 milyon na balotang malulugi sa COMELEC sakaling hindi matuloy ang SK at barangay election sa darating na Oktubre 23 taong kasalukuyan. Ito ang inihayag ni COMELEC spokesperson Attorney Jim Jimenez matapos bumisita kanina sa opisina ng National Printing Office kung ang pagbasihan naman ay 3 piso bawat balota. Pero noong nakarang taon, 2016, nakapag-imprenta ng 400,000 balota ang NPO at 77 milyon na balota naman ang gagamitin sa barangay at SK election. Paliwanag pa ni Atty. Jimenez, ngayong August 13 hanggang 31, ang target ng COMELEC na maimprenta ay 1 milyon hanggang 1.5 milyon na balota. Pero ngayong araw, 10,000 balota lamang ang target ng COMELEC. Dagdag pa ng opisyal na target na tapusin ng COMELEC ang pag-imprenta ng balota ay sa Oktubre 9, pero ang target nila na maimprenta ngayong taon ay 77,261,086 balot. Pero noong 2010, barangay election ay umabot sa 45 araw lamang natapos nila ang pag-imprenta ng mga balota. At noong taong 2013 ay 35 days natapos ang pag-imprenta ng balota. Nilinaw ni Jimenez na ang pag-imprenta ng mga balota ay bilang paghahanda lamang kung sakaling hindi agad marisolba ng Kongreso at Senado ang usapin ng barangay at SK election. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Quezon City, Silvestre Labay, Tatak, RNN. iFM ay aking best friend. Anta-anta tula? Dapat Antoni. Naihari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Be-Fresh. Kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Able's Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Able's Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offers
offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A+ Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 4:25 na. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. Sa mga excited na pakinggan ng mga best friend natin. Nakalimutan ko yung intro ko, hindi sila nakapagsalita. Nakikinig ka na sa iFM. Ang best friend mo. Dugatan, may iniwan siya. Hindi tuloy nakapagsalita yung isa. Pero anyways, mga best friend, bago natin sila kausapin ako, hahandugan nila tayo ng isang napakagandang kanta. Diba? Eto na muna sila, pakinggan natin silang dalawa. Hawakan mo ang aking kamay na tayong dalawa'y maghasik ng kaligayahan. Bitawan mong unang salita na panda ng tumapas sa lupa. Tapos na ang paghihintay, nandito ka na, masay ng pinip ng dahan-dahan. Sinasamsam bawat gunita na para bang tayo'y di natatanda. Ligayang nasa huli, sambit ng iyong mga labi, parang isang panaginip ang muling mapagbigyan. Tayo'y muling magkasama, ang dati ay baliwala. Nagkita rin ang ating landas, wala nang iba ako'y hiniling kundi ika'y pagmasdan. Mundo ko'y iyong niyanig, anong ligaya kay sumama sa akin. Pinais ko lang umibig sa salim ng tinig, parang isang panaginip na muling mapagbigyan. Tayo'y muling magkasama, ang dati ay
Alden Gabrino. Bati muna kayo. Ayan. Hi. Ayan, hi lang. Dito yung mga nakakakilala sa amin. Oo, sino pa nakakakilala sa inyo? Uy, mama mo, batiin mo. Si mama ko, si Mama Chona. Hello po, mama. Si girlfriend ko po, si Eva. Hello. Hi. Hello po. At syempre, ngayong hapon, naihandog nila. Ano ba title ng kantang yon? Kay tagal kitang hinintay. Naghintay ba kayo? may nag-aantay sa inyo? Ay, wala naman po. Wala nang nag-aantay sa'yo. Ikaw? Si Dieter naman. Meron. Naku, buti pa sila. Pero ngayon, speaking, dahil naimbitahan nga kayo at kayo ang aking katambay ngayon, sino bang nagturo sa inyong gumamit ng gitara? Ikaw, Dieter, at syempre ikaw, Aldrin. Paano mo natutunan din ang gumamit ng keyboard? Kasi Dieter muna. Sa internet. Ayun, internet lang. Kumbaga, nag-YouTube ka lang. Parang gusto ko tong talent na to, ganon. Ganon lang yon. Opo. Ilang taon ka ba nag-start mag-gitara? Nung high school. High school? Ikaw naman, best friend nating, Aldrin. Ako po ang nagturo po sa akin si papa ko. Wow! Gitarista din ang papa mo. Gitarista o keyboard? Gitarista po. Gitarista, yung keyboard po kasi ngayon lang po ako. Lately lang. Sa tingin mo ba kaya ko ding, laruin? Wag laruin. Kaya ko ding, matutunan ang mag-keyboard? Ako kung sakali. Kaya naman po. Kaya. Sabi kasi nila, mas mahirap ang keyboard kaysa sa gitara. Tama ba yun? Opo. Ikaw, parang mas mahirap yung gitara. Gitara. Kasi sabi nila, may similarity lang kung paano mo tugtugin ng gitara sa keyboard. Tama? Ano yung pagka-similarity nila? Yung tunog po, yung chords niya. Yung chords ko, may sharp, may gano'n, may minor, gano'n. Yung sa keyboard po, yung sa kamay kasi yung position ng... Bakit naman, anong nangyari sa kamay? Hindi po, yung saan mo ipipwesto yung kamay mo. Kasi dyan lang. Huwag mo nang kasi kung saan mo nilalagay yata. Hindi naman. Pero eto na muna. Ano ba ang genre ni best friend nating si Dieter? Mga pop, rock. Pop. Tulad ng, sampal mo kami ng isang beat lang dyan ng pop. Kaya, anong pop song or tulad ng anong kanta? Ay, ganyan, sige. I'm feeling sexy and free. Charot lang yun. Yun, mga ganong pop. Ikaw naman, best friend, Aldrin. Ako po dati, nung high school po ako, rock po talaga yung ko. Sa gitara mo siya piniplay pero. Sa gitara. Pero ngayong sa piano na po ako, sa love song na lang po. Love songs na lang. Try, sample nga na isang love songs dyan. Sige. Sample ka. Instrumental lang po. Sige, instrumental. Uwi ko na yata siya. Ay, naku, ang galing-galing ng mga dalawang ito, no? Best friend, kung may katanungan ka sa kanilang dalawa, pwede mo akong i-text sa 0949-6140306. Batiin natin si Patrick Tamundong at si Gloria Ukol. Magandang hapon. Eto na muna, bago tayo mag-last sa ating usapan, gaano ba kahalaga sa inyo ang musika? Ikaw na muna, Dieter. Gaano ba kahalaga sa iyo ang pagtutugtog ng gitara? Musika kasi, part na siya ng, araw-araw na buhay natin. Mm-hmm. Tapos, dito mo kasi malalabas yung yung tawag doon. Yung feelings? Yung feeling. Tapos, feelings lang na ilalabas. Kahit na malungkot ka, tapos nagtutug ka ng malungkot, alam na nila yung feeling mo na, ay, malungkot si Dieter. Huwag natin kausapin. Kausapin na lang natin si Aldrin. Ikaw naman, Aldrin, gaano to kahalaga? Sa akin naman po, yung music, pwede kang magpasaya, pwede mong pasahin yung sarili mo sa mga tao, ganun. Kasi pwede mong ilabas dito yung emosyon mo kung makausap, ganun. Pwede mong ilabas sa kanta. Kumanta ka, tumugtog, ganun. Tumugtog. Naku, best friend ito dahil na ilalabas nyo nga, yun lang yung feelings wala nang iba pa. Okay? yung feelings na ilalabas nyo, natry nyo na bang mag-compose? Opo. Si Dieter.
Hindi pa naman. Hindi pa. Pero na-try mo nang parang kapain ko nga tong chords na ito. Bigyan ko nga ng 2 lyrics. Ganon. Mamaya nako sample kayo ng mga compose ninyo. Diba? Mga best friend, magbabalik kami maya-maya. Syempre kasama pa rin natin si best friend Aldrin. at saka si best friend Peter. Syempre dito lang yan sa programang iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang iFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. You know just what to say. Things that scare me, I should just walk away. But I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Something inside needs change. I was so much younger yesterday. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Know just how to make my heart beat faster. Emotional earthquake, bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside needs change. I was so much younger yesterday. Yeah, so much younger yesterday. Oh, yeah. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Yeah, I tasted you. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Na da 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 da. The more that I know you, the more I want to. Something inside needs change. I was so much younger yesterday. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan.
ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ay, 4:42 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje.
suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, iFM, aquí best friend. 369, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. iFM, ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo,
Love is blind. Kaya siguro hanggang ngayon di mo pa rin nakikita yung para sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapan. 4:53 na. That check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in? Dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang iFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera.